Nagwapo siya. Nag-antoy ka. Diyan. Diyan nga ron. Tumayag pala nyo lang. Kabalyo! Saka mo nga ron. Kabalyo! Ano? Nagwapo siya ka. Oo nga. Pura kagagatoy. Uy! Uy! Gako! Uy! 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 Tamagan ba ng kuging na nasupport na lang? Kugit! Kasalataan! Kugit! Ang kahit kami ng oras! Kaya yung kugit nagtatang oras? Wala. Kaya yung kugit nagtatang oras ni Guapo. Parang ropa ni Guani. Yan! Check bagas! Magsamo. Nagkaroon ko naman siya na Guapo. Parang ka ba? Wala sa nga ka. Wala ka kagato. Eh, bakit natiguran mo? Ay, kulit ka. Si Pama, itlog ko ka nagparing-ring. Kaya ka di ka. Si Pama, itlog ko nagparing-ring. Lagan mo. Wala. Ulitin, deta na beautiful girl, Mestro. Yan! Inakawagan mo, sinakto mo! Palakpakan na yung ano mo! Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you. At dahil iniitim ang pulong at pito, ngayon pa yung sagsagit kay Kuwana. After a long while, I love again. Luagod buhaya! Ikay Baluarte na yung awan de Pekaka at ang na. But something in your eyes left my heart beating. Gas lang man mag-ipamunpun tilaran. I just knew that I'd love again. Rushed in line only to find that you were gone. Wherever you are,